mag-charge nito. Ano naman? Sounds? Kailan?
kasi no, kailangan may pulis oh. Anong doon ako, Tim? Ayaw, sa init ka, ayaw. Oh, may pulis oh. Pila ka oras pa, Tim? Doon kaya tulong na lang siguro. Wait. Ako kaya ang traffic man yan. Kaya mo sa unahan. Ay ay ay, ito ang tinatawag na hindi natin inasahan sa biyahe. Bakit kaya to? Laman sila oh. Walang diri, wala lagi kayo. Dahil siguro banda yan. Ayan, sa sobrang traffic, nag-decide tayo na mag-U-turn at re-routing again sa GPS para kung saan tayo padaanin kasi may daan daw dito na detour para maiwasan natin yung traffic na to na may sunog daw sa sa unahan. Kaya dito lang tayo at i-follow natin yung GPS kung saan tayo dadalhin. 3 kilometers, turn left onto Skimikin Road. Pala siya. Skimikin Road. Dili ka banda. Yan, dirita kay grabe yung trapika. Naalay shortcut diri lagi paagi ganina. Ingnan tan diri agi dili mo agi. Kay dito jud. Bagus mo ni nakalsada, no? Basi shortcut ka na murag kuan ba? Di nakapagion dito sa ilang ko, murag ka nang kuan ani highway nila. Expressway nila pero labas na ka sa arm. Di na ka mo kuan dito. Ginapabalik yun to. Dili alam mo agi sa ilang Adams Lake na lugar. Kaya mo, gihapon po, pag-abot sa mga magkita, gihapon dalaan na rito. Pwede. Okay na lang. Pero dili dyan yung highway. Ayan, dito na kaagi no, by traffic dito patong sa hitabo ito anong 1 hour naman nagtambay mga sakyanan dito. Yung balik ko dos tuto. Wala kuyawa no siyang mga na GPS na dugay ka nag-update bawal na talaga natin pero mga balay tao doon yun, nung busy ba nagdalanan na yun, di ba ni nagyanan?
Diya tagay sa kanan ay Esquilax. Karon ming tuyok ta dito sa paibabaw. Paingon din nagbirnom. Ini. In about 9.5 kilometers, turn right onto Skimikin Road. Diri pati base dagko. Diri namin nagkita-kita. Pati base dako. Gamay na dalan na ini. Ayun, baso diri na shortcut.
huling karaan na dalan sa una, no? Naraman sa ubos ang banani, ang original na dalan.
dyan sa highway. Punta tayo. Take a slight right turn onto Trans-Canada Highway 1. Sumpay na sa highway. Basit mo na sila ang nanagi, oh. No? Sana sila, oh. Asa mo dito tuyok sa kabukiran. Ayan, salamat. Nakaano na tayo sa Highway 1 again.